Hi guys, magkain pala ako ng limang apple. Kainin ko tong limang apple na to ngayong araw. Kasi pag hindi ko kinain to, hindi yan mauubos. So, dadami yan. Ay, hi guys, today, kakainin ko pala tong limang mansanas na to. Ngayon, ubusin natin tong limang mansanas. Kasi, wala nang ibang kakain ito, kundi ako lang kasi pag hindi to kinain, itatapon lang din to. Kasi, so guys, hello guys, kainin na natin tong mansanas na to guys. Pag wala nang magkain ito, itatapon na to. Kaya kainin na lang natin.
Nag-off yung camera ko. Nag-off yung camera ko guys ba. Sorry pala sa camera ko, nag-off. Pero tuloy pa rin tayo sa pagkain. Guys, isa na lang natira. Isa na lang. Guys, hindi ko na maubos guys. Sorry guys. Hindi ko na maubos. Ayaw ko na. Bye bye.